Hello everyone! Welcome back to Eskishehir! Yes guys, nandito na nga kami sa Eskishehir. At katulad ng sinabi ko sa inyo guys, hindi talaga mapapakali ang aking mga alaga hanggat hindi pa rin magsiswimming. Tapos na nga kami guys sa dagat sa Ivalek. Ngayon naman, dito kasi guys is meron kami private pool na kung saan lahat ng residents is welcome na mag-swimming dito. At ngayon nga guys, nandito kami ni Ada ngayon para mag-swimming. Dahil nga walang makasama si Ada, pagbibigyan natin siya ngayon. Ayan na nga guys. Ito nga guys yung pool ng compound. This is a private pool for just the residents of the compound. Ayan. At kami lang ni Ada ang magsiswimming ngayon. Actually, maraming bata, kaya hindi ako masyadong nagsiswimming dito kasi may kasama naman sila. Pero ngayon, wala kasing kasama si Ada, kaya sasamahan natin siya ngayon na lumangoy. And at the same time guys, nagdala na rin ako ng konting food namin ni Ada. Instead na umakyat pa sa taas, sa bahay para mag-lunch. So, nag-prepare na lang ako ng kanyang lunch pack. At dito na rin kami kakain ng lunch mamaya dyan sa may garden. So, swimming muna tayo ngayon guys. Enjoy muna natin ang swimming pool.
Hi guys! Nakita niyo yun? Pagod. And now we're eating guys. Ayan na nga, yung lunch But we're pack. not eating at the Pumunta pool. kami dito sa medyo We're making maaraw picnic. kasi nga sobrang We're making picnic. what we are doing? What we are doing right now? We're doing picnic. What is your food? Let me see. What is that? Ada is eating bulgur and then mujubar and then some chicken which I prepared. Yeah. Hello guys, ito yan na nga, kumakain na nga I'm si telling Ada. Wait, kumakain na nga si Ada. Dito kami sa under the sun kasi nag-chill siya medyo. Yan, after mag-swimming, kapag medyo malilim kami, nilalamig siya. So, yan, nilagay ko siya sa I don't ilalim need to ng, cut. ng initan. At kumakain nga kami. Ito, sa akin is saging. I don't need to cut. Cut. I'll just sit like this. Big. Yan guys, kain tayo. Nakain na kami ni Ada. Abi. Budays. Diana. Tapos na nga kaming kumain guys. Ayan, balik na naman si Ada sa swimming pool. Ayan. So, bumalik na naman. Wala na nga natira sa aming mga dala-dala. Ayan. Nagdala talaga ako. Ayan, wala na. 3 pack lunch, pero wala nang natira. Ayan yung dalawa. Oh. So, ngayong araw na to, wala silang kalaro. Kaya sila na lang ang naglalandian. Oh. After kain guys, ayan, ligo ulit sila. Sila nga lang. Ada, be careful ha. Be careful.